So guys, mag-unboxing tayo ngayon ng Realme 6 package na nabili natin kahapon sa Star Mall EDSA. Ayan yung resibo. Ayan, kinash ko yan. Realme 6 4GB white. Okay, yung free niya is monopod, on grip, tsaka power banks. Total of 11,990. So parang ano lang siya, 12,000. So yan, kinash ko siya and I use paper, moneyless. So ano siya, via ATM video debit card. So yun, yung Realme ginagamit ko na ngayon. So ito yung ginagamit natin sa video. Tapos yung nasira kong cellphone yung ginawa nating lights. At ito yung free niya, yung hand-grip. So ilalagay ko ito dito sa likod ng Realme 6. Okay, tsaka ito yung power banks. Okay, so universal power banks na, siguro nasa worth 400 to. So yan, pag nagta-travel. So pwede rin kasing options, may options sila doon na earbuds or headphone or something. So yan. So maganda dito sa Realme 6, 40 minutes lang naka fully charged na siya. Okay, tsaka yung maganda yung display niya kasi ano na 64 megapixel. Ayan, 64 megapixel. Ayan, selfie. Tsaka yung sa fingerprint, before I was using Oppo A50. So yung thumb ko, yung forefinger ko pinagamit dito, yung left thumb. Nasa left siya. Ayan. Sobrang bilis, tsaka ang ganda mag-record. Tsaka ito yung kasama yung charger. Ito siya. Ayan. So ayan. So may kasama na siyang power banks at saka hand grip. Okay, ito kasi para hindi malaglag kung may ginagawa kang something sa phone mo. Tsaka ito 3 generations selfie stick monopod. So tamang tama, magbibilag tayo. Okay, ayun, nasa 190. Siguro nasa 200 plus another 200 and 400. Siguro mga 800 yung freebies na tatanggap natin sa Realme. Okay, tsaka may 1-year warranty siya. Okay, so that's it for the vlog and enjoy.